25 anniversary ng Shrines of Our Lady of Praise. Shrines of Our Lady of Praise. Meron silang alaga at binibenta. Nandito ako ngayon sa mga rabbit na inaalagaan ni Gracia. Guys, magkano Paris nito? Lalaki ah. Depende po sa breed, sir eh. Bakit may ano klaseng breed ba yan? Ito po local New Zealand po. Saan? Ito po upgraded na ito. Magkano? Depende po. Ito yun yan, for example. Sa office po, itanong. Eh yung sa taas. Same lang po yan, lahat din upgraded New Zealand. Ano ibig sabihin na upgraded? May ano na yan, sir, may ibang lahi na po. Kumbaga ilang po siya yung ano. Anong lahi niya? New Zealand po. New Zealand? Galing ako sa New Zealand eh. New Zealand po, sir. Pero ano yun? Sa barko ko galing. Sa may bandang sa Bluff. Kasi nag-ano kami dun eh. Nag-loading ng ano, ng tupa. Ito naman na rabbit. Galit breed ng New Zealand. Malalaki. Ano yan? Paris-paris na yan, guys? Ano po, lahat po ito dog. Paris-pares? Dog po lahat to. Anong daw? Babae pong rabbit. Babae? Ba't ang lalaki? Giant pa. Upgraded na po kasi sila, mga mid-type po ito. Ah? Mid-type. Anong type? Mid-type po. Milk type? Mid-type. Mid-type. Karne. Meat type. Ito po ang upgraded na rabbit meat type. Pinakamagandang rabbit. Narito po sa Shrine of Our Lady of Grace. Pinapakain ni Gracia. Alagaan niya lahat yan. Ilan sila, Grace? 100 plus ang alaga niya mga rabbit dito. Ang mga magagandang rabbit at galing sa iba, galing sa New Zealand. Dito na po sila pinanganak pero breed po nila yung Ang breed nila New Zealand. pero dito na po sila sa Dito na sila pinanganak. Ang sabihin, magkakapatid lahat yan? Ay, beba. Ito pakita ko sa inyo. Yan. Anong pagkain nila? pellets po. Pellets? Saka ano pa? Ang pagkain nila, pellets at mga down-down katulad ng ano, tanlad. Eh yung ano, yung race, yung pangalan yun. Yung carrots. Yun, pwede daw yung carrots kainin nila. Kasi mahilig sa rabbit yung carrots eh. Basta ipapa-air fry po. Papa? Patutuyin muna yung rabbit, yung carrots bago papakainin sa rabbit. Yun ang ng rabbits. Yung dyan banda, ano yung nakakulong dyan? Rabbit din? Dyan banda. May kulay yun ah. Ayan, halos bawat halos, ano to lahat to? Babae lahat? Eh, sa yung lalaki. Eto na dito parte, panay babae na rabbit. At dun sa kabilang ulungan,
panay lalaking rabbit. Ayan. Kaya maganda at mabilis lumaki yung mga rabbit na inalagaan ni Grace. At kaya pag gusto nyo bumili ng rabbit, punta lang kayo dito sa Shrine of Our Lady of Grace, Caloocan City. Na-promote ko yung ano mo rabbit mo. Na-promote ko yung rabbit mo para maraming bumili. Ayun po may rabbit meat rin po tayo. Saan? Initing ko lang ng konti. Ito yung mga binibentang rabbit na luto. Luto na. Luto na, no? Luto na. Luto na po ito. Yung iba po hindi po initin. Yung iba po, katulad po na ito, hindi po ito. Lalong lang isa po ang ilaw. Alog. Ito sisig po. Yung pre-taste po nila, yung bread. Ayun. Kasi yung buhay na rabbit ko dyan. Sila dito. Rabbit yun sa Alagkaya po sa tulad po nito. Tayo po, nagpinopromote po natin ang mga tao na kumain ng rabbit po, substitute po sa pork. Oh. Yun po. So, ito po, ang rabbit yun. Welcome po sa Grace. Ito rabbit lechon. Opo. Rabbit. Magkakano benta nyo dito? Magkakano benta nyo 1 dito? 2 po pag regular, 1 3 po spicy. Ito maliit. 650 po. Rabbit din ba to? Opo. Rabbit. Okay. Eh, ano to? Rabbit. Tinapay na to Opo, ano, spread naman po. Rabbit din po. British yan? Tikman natin. Thank you. Sa loob po ng simbahan. Aquaponics ng Shrines of Our Lady of Grace. Magalak kayong lagi sa Panginoon. Inuulit ko, magalak kayo. Ipadaman ninyo sa lahat. Huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay. Salip ay hingin ninyo sa Diyos ang lahat ng inyong kailangan. Dito po ako sa Animal Kingdom, ng Shrine of Our Lady of Grace. Ayan po mga manok. Ito ang tawag dito? Pabo. Pabo, kambing, Pabira mo. babi mo, tapos mga manok, tapos bro, anong pangalan mo? Kamil. Si Ramil. Si Ramil ang taga alaga dito naman po. Party niya ni kay doon sa kabila nga si Gracia. Dito si Ramil. Siya ang tagapag-alaga. Baboy na mo? Ayun ang baboy na mo. Yan. Ano yung binibenta niyo, bro? Pwede mo ibenta. Magkano? Hindi ko pa alam ang price kung kano yung bigay nila eh. Hindi pa alam kung magkano benta ng to. Eh, yung mga manok, anong klase yan? Malalaki. Ano mo ito kung layo niyan eh. Eh, gamsa. Gansa. Dalawa. Dalawa. Ito. Pabo. Pabo. Magkano binibenta mo? Pabo. Oh. Mahal to eh. Hindi ko alam kung magkano binta nila eh. Eh, ito namang manok. Malalaki oh. Ano binibenta to per head? Magkano? 500. Ha? 500. 500. Anong lahi yan? Parang sasuya ata to eh. Sansui? Ano yung lahi niyan eh. Ha? Hindi ko alam kung anong lahi niyan. Pati lalaki bro, magkano binibenta? Na yung manok? Oo. Hindi ko pa alam bintahan ng ano eh. Ng manok na lalaki. Babae pa lang. Anong pagkain nila? Pigs. Pigs, pellets. Lahat sila bro, pare-parehas. Kapag may ano, may mga gulay-gulay. Yan. Gulay-gulay din. Ayos pala.
Sige bro, thank you very much. Alis na ako. Gulay. Gulay-gulay na... Ang pangalan na gulay yan bro? Alitos siya natin. Alitos. Lettuce. Little Jack. Ayun. And si ano. Bro, thank you very much ha. Okay. Good morning ladies and gentlemen. Please watch my YouTube channel, CAPT.E.B.TIMBOL TV. Thank you and God bless.